Hi guys! Good afternoon! It's me again, Charm, the Pinay Explorer. And papakilala ko kayo sa isa sa mga importante sa buhay ko ngayon. And birthday niya ngayon. Kaya i-introduce ko kayo kay... Come here. Sit. Bruno! Ang aking baby! Bruno! It's his birthday! Today is April 14 and guess what? It is Bruno's birthday today, so I'm very excited. His name is Bruno Bailey and he is 9 years old. So, nakasama ko si Bruno since 2015. And siya, hi Bruno! He's a rescue dog. So, he's very loving and also like mahilig siyang katabi ko. So, yan siya. Hi, Bruno. Hey. Love you, Bruno. So, paano kami mag-communicate ni Bruno? So, Bruno, come here. Talk to me, Bruno. Are you excited for your birthday? Yes? Yes, Bruno. Are you excited for your birthday? Tell me. Yes, he said he's excited. 3 hours later. Oh! Ready? Hey, good job, Bruno! Guys, papakita namin sa inyo ang tricks ng aking mahal sa buhay. So, Bruno, sit. You ready? Sit. Play dead. Stay. Bang. Play dead. Bang. Bark. Roll over. Good boy, Bruno. Sit. High five. High five. High five. High five. Down. Down. Crawl. Crawl. Yun pa lang. Ang sarap na itong greenies na to. Napakasarap. Gustong gusto ko. Wala na. Ubus na. Yum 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 yum. Ano yun? Ano yun? Dapat may ganun ka. Ano yun? Come here. Hug. Bruno. Come here. Hug. Pahiya. Hug. Pahiya. Ayaw na ako yan. Pahiya. Napahiya. Ayun, Bruno. Cheers muna. Cheers. Woo! Cheers. Happy birthday, Bruno. Happy birthday. Hindi pa. Bruno. Babatiin ko lang ang isa sa importante sa buhay namin ni Madel. Ginaya niya lang ako eh. Bakit yun ang gusto ko sabihin? Importante mo. Ha? Happy birthday, Bruno! Yeah! Okay, happy birthday! Importante. Uy, masaya siya oh! Oh, kangiti! Bruno, binabati natin. Oh! Hey, Ayos! 9 years old. Happy 9 years old, Bruno! Yeah! Cheers! Cheers to Cheers! Bruno! Woohoo! Guys, ito ang handa ni Bruno. So, yung talagang makakain niya. Shrimp and crabs. And calamari. Yan, yan. Woohoo! Sarap po. Yummy. Yeah! Thank you. So, syempre, dahil birthday niya, meron siyang, ito yung food niya, meron siyang ribs, rice, and syempre meron siyang adobo. Adobo. Gusto mo ba yan, Bruno? Ha? Wow! Mamaya na, Bruno! Oh! Uy! Nanguhuli ka. Ang kakuha na eh. Mahal. Ah? Happy birthday, Bruno! This is our gift for you.
Okay guys, so tapos ko na yung pagkain namin. Masarap ba, Dad? Masarap ba yung food natin? Sarap. Sobrang sarap? Sarap ng pulutan. Yes! So ngayon, ibibigay ko naman yung gift ko para kay Bruno. Kasi birthday niya to. Happy birthday ulit! It's all yours! Para kay Bruno! Ang mahal na mahal kong si Bruno. Yay! Bruno! Hey! Hey! You want? Why, Bruno? Bruno! Yan na, Bruno. Para sa'yo yan, Bruno. Yum, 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 yum. Sarap. Kung anong pinapagawa mo sa akin. Bruno, sit. Oh. Butan mo! Bigyan mo! Bang. Bigyan mo na! Hug. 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 High five. Sit. Bang. Bang. Wow! Happy birthday! Pakain mo na yan. Tatay mo na! Bruno the Destroyer. The Destroyer. Hi guys! Thank you for watching! And don't forget to like, subscribe, and share this video!